pre. Oh, pre. Dito ka pala, pre. Sabihin sana ko eh. Ano yun, pre? Nga pre, niya ako eh. Sige na, pre. Huwag ka maya sa akin. Nandito ka na. Huwag na, niya ako. Na. Pre, pwede pa utang eh. May isang dana ako dito. Pre, wag na, niya ako. Sige Wala na. talaga May ako, isang pre. dana nga lang umutang sa akin. Pre, wag na, niya ako siya eh. Sige na. Ay, sige, 200 na lang. Sige na nga, niya ako siya eh. Bulong. Pre. Pre. Ito ko pala. Pwede mo utang sa'yo, pare. Pwede. Alam ba? May kayo. May Daan. 200 ka dyan, pare. 200. Sandal ng pera ko eh. Pag nagagalit ka, pare. Di nga, putang inang yan. Mukhang nagagalit ka naman, pare. Ang kulit nito, hindi. Sige, ayos ka lang. Sige, pare. Salamat ah. Gada mo yan ha. Isang buwan na 1,000 dyan. Pre, pwede tumabi. Tabi ko na, pare. Nalalamunan ko, parang nagbo ko eh. Ano ba nangyari, pare? Ilan ka, pare? Baka may sandal ka dyan. Pwede pa utang. Pare lang, pare. Na yan. Tayo, bibili ko ng gamot. Sige. Ingat ka, pare. Bayaran mo yun, ha? Pare, pwede ba tumabi dito, pare? Sige lang, pare. Tsaka, pare, may gusto din akong sabihin sa'yo eh. Ano yan? Pare, problemado talaga ako eh. Pwede ba umutang? Wala, pre. Pasensya na. Wala akong pera. Ano pa naman to? Hindi mabiro. Joke lang yun. May pera ako. Meron akong aircon eh. Meron akong airplano dun sa bahay. Joke lang yun. Ako ba? Ano pare? Wala kang talagang pera? Joke lang yun. Ako ba? Tama na. Ano ba? Meron akong pera. Gusto mo? Una nang utang sa'yo. Joke lang yun. Wala talaga akong pera. Joke lang yun. Alis na ako ah. Alis na ako. Uy, hi. Sabisan ako eh. May sagdan ka dyan. Wala, gaganda pera ko. Sige, okay na yan. May utang ka sa akin na 80. Sige, bye. Sige. Tanda mo, may utang ka sa akin 80. Ha? Parang ang bobo ko na na. Uy, pre. Pre. Sabihin sa may tutula sana ako eh. Pakinggan mo ah. Sige, pre. Papakinggan ko. Ako ay tutula mahaba. Kung pwede ako'y pautangin kasi ako'y gutom na. Galing ko, Ito na. diba? Dahil mong sinasabi, alam pala. Putik. Galing mo mintindi. Sige pre, thank you. Uy pre, ang daming pera. Siyempre naman pre. Sweldo namin ngayon eh. Ay, putik na yan, trabaho mo. Sa kung ano ako sa mga kanta-kanta eh. Ako sa foreigner, sa foreignarya. Gawin pa pre, makapagbiro ka naman. Ang kanta sana ko pre. Ano yan? Tama. Sige. Andyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Nasa'yo'y ako'y umutang, hindi naman kahit na 100 lang. Oo. Ang galing mo eh. Kaya ano bang balak mo? Ako eh. Umiya ka? Sige, pautang. Gusto mo to? Ayoko niyan, yung isa, yung blue, gusto ko yung blue. Ito yung blue? Oo. Ito. Thank you pre. Ayaw mo dalawang blue? Pwede na yan, sige. Ito, isama mo na rin to. Sige ba? Gusto ko yan. Sino lang? Putik niya, yayamanin. Wala, pre. May good ka pre ah. Wala naman. Ano ba? Ang date mo ah. Pinshot to, pre. Shoot mo, putik niyan. Baka nga, tol, mayaman ka naman. Pwedeng pautang dyan. Alam ba kailangan mo? Yan ba yung nasa mo? 20 lang to, pre. Siguro pwede na yan. Mayaman ka naman eh. Sige, pre. Sa'yo na lang yan. Thank you pre. Sige, pre. Pre. Nakante sa labas. Libre kita. Sige pa, pre. May nakalimutan ako eh. Ano? Iwan ko yung pera ko. Kulang yung pera ko dito. Yan yung pera mo? Pwede, libre naman kita. Dagdagan mo na nilibre ko sa'yo. O sige. Ilan ba? 20 lang ang dala ko pre. O ilan dadagdag ko? Pwede na yan 200. Pwede na yan. O sige. O yan o. Idagdag mo na lang. Punta na tayo? Pre, sabihin mo naman mabait ako. Nilibre kita eh. Oo, mabait ka nga. pre. Tara. Mabait mo naman. Saan mo gusto? Sa Sa ano na lang tayo? Sa kahit... Mang Jollibee. Oh, sige, Sa Mang Jollibee tayo. Sige.
Pre, nakita mo ba yung isang daan ko? Ah, oo pre, dito sa akin. Ba nasa iyo yan? Pre, ang viral yung kadimonyo ng kamay ko. Gumalaw. Oh, sino yun? Pre, pautang nga pre. Ilan ba tayo no pre? Sayaman kong to. Ilan ba tayo mo? Kahit ano na, 500. Gusto mo, million? Gusto mo ako sinlat pa. Ang yabang mo naman. Ah, hindi ako may totoo naman eh. Gusto mo bigyan ng bahay, tiles. 10 babae gusto mo bigyan kita. Oo. Sige, matulog tayo mamaya dun sa hotel, sa bahay. Bigyan kita ng bahay dun. Kunin mo maya, kunin mo yung titulo. Ito yung dala kong pera eh. Yung pang pera ko pre, yan na lang. Gusto mo check eh? Hindi na. Ah, sige, pumunta. Wala ka ata pumasi pumunta kami. Thank you pre ah. Oo, sige. Salamat. Sige. Oh, bago ang lahat. Sabihin niya nakalimutan ko eh. Shut up nga pala dun sa future GF ko. And stay ka lang dyan, ingat ka lagi. And love you, mwah! Ah, kala nyo tapos na eh. Please like and share, then subscribe kayo dito sa channel namin. And thank you. Totoo lang tapos na to. Sige, bye.